So eto na mga idol yung ano, tinesting natin kanina na hydraulic oil cooling. Wala naman siyang butas. Na-welding ko na rin yung support niya sa gilid doon. Ayan. Bracket. Kinonekta ko na yung kabilaan. So napansin ko lang, kalawangin na siya. Diba? Kalawangin na. Kaya pipinturahan na lang natin para dagdag points. Dagdag pogi points. Ayan. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Techno. The past is gone. The past is gone. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Techno. The past is gone. The past is gone. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future.
gone. Now's the future. Now's the future. So, ayan na, mga idol. Check nyo po. Diba? Medyo nagkaroon siya ng dating, diba? Ganda-ganda na kaysa kanina. Kalawangin na. So, yung pintura kasi pampatibay sa paningin. Tsaka pampabago. Diba? Since wala naman tayong ginawa dyan, kundi linisin nga lang, wala naman siyang butas, at least ngayon dagdag points na yan sa kanya. So ganun lang po mga boss. Ayan, nakatapos na naman tayo ng isang hydraulic cooler. At sana again sa mga bagong makakapanood ng aking Facebook account na to, so ang aking YouTube channel na to, baka pwede nyo naman po akong paki-suportahan sa pamamagitan ng inyong pag-subscribe o pag-follow sa aking Radiator Mechanic TV channel. At I'm sure naman kahit papano kada video na i-upload ko, meron kayong makukuhang idea dito. Although kung sakaling wala kayong sasakyan na paggagamitan nga ng mga ito, naniniwala ako na hindi naman lahat ng kaibigan nyo ay walang sasakyan, di ba? So at the time na pag meron kayong kaibigan at nagkwekwentuhan sila regarding this matter at narinig nyo, di ba? Hindi kayo ma-out of place sa usapan. Pwede kayong sumingit dahil kahit paano meron kayong baraha na ilalatag, di ba? Yung bang gano'n na usapan, hindi kayo ma-out of place na sumingit sa kanilang usapan dahil meron kayong knowledge about sa topic nila, diba? So gano'n na lang po. Maraming salamat po ulit sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa akin, at have a nice day po. God bless mga idol.